Okay, good day, grade 11 students. So now we are going to discuss the third lesson for our second quarter, the empowerment technologies, which is all about the ICT as being a platform for change. So tingnan natin paano nga ba ginamit ang ICT para sa pagbabago. So we are going to look at the different different roles of in the history of the Philippines. And the Philippines has been one of the few nations that demonstrates unity for a call of action or social change. So it's like the Filipinos are fond of the democracy, wherein kapag nafe-feel nila na hindi nagagampanan ng ayos ng gobyerno yung kanilang tungkulin or yung kanilang rights ay nababiolate, so nagkakaroon sila kumbaga ng mga iba't ibang protesta. So before, ano yung setup ng mga Filipino whenever they want the government hear their voices. So nagkakaroon ng rally and then ng iba't ibang protesta. So this shows how the Filipinos are a really free country. Pero syempre sa ngayon, hindi ito kumbaga nagagawa kasi syempre bawal yung mga ganyang gatherings. So looking back, ano nga yung naging ICT in the Philippine history? So naandyan yung EDSA People Power. So some of you maybe don't know na ang ICT pala ay may ginampanang role sa EDSA People Power. Also sa EDSA DOS. And Million People March, so I do not know if you are familiar with this one. And of course, during the Typhoon Yolanda. So these are just some of the parts of the Philippine history na kung saan nagamit ang ICT. So let's start first with the EDSA People Power. So sino nga ba ang makakalimot sa EDSA People Power Revolution? So the People Power Revolution lasted from 1983 to 1986. So this is where a major protest took place along EDSA from February 22 to 25, 1986. So this involves 2 million Filipinos from different sectors. This included civilians, political parties, military, and of course the religious groups. Ayan, so let's watch this short video or clip about the EDSA People Power. Maraming Pilipino sa henerasyon ngayon ang hindi na inabutan ng EDSA People Power. Balikan natin ang kwento ng tinaguriang First Bloodless Revolution in History sa pag-aksyon ni Jess de los Santos. Pebrero 22, taong 1986, unang araw ng makasaysayang EDSA People Power, ang naging daan sa pagpapatalsik sa 2 dekadang diktador sa pamamagitan ng mapayapang demonstrasyon. Is that there was a report that we are going to be arrested, all of us. Alas 6:45, nagdaos ng isang press conference ang Noy Defense Minister Juan Ponce Enrile at Vice Chief of Staff Lieutenant General Fidel Ramos sa Camp Aguinaldo. Nagpahayag sila ng pagtalikod sa Administrasyong Ferdinand Marcos. There had been some anomalies committed during the election. As of now, I cannot in conscience recognize the President as the Commander-in-Chief of the Armed Forces. Suportado noon sina Enrile at Ramos ng Reform the Armed Forces Movement o RAM na may halos 400 miyembro. Minister Enrile and those with him. Umere rin sa Radio Veritas ang panawagan ni Cardinal Sin na suportahan ang pag-aaklas. Minister Enrile and those with him have appealed for food and expressions of support. Nagumpisang maglabasan ng mga tao sa kalsada. Dumagsari ng supply ng pagkain para sa mga militar. Pebrero 23, nilusob ng mga loyalista ni Marcos ang Radio Veritas, ang nag-iisang himpilang nagpapaere ng mga nagaganap na demonstrasyon. Sa kabila nito, patuloy ang pagdaos ng mga misa sa loob at labas ng mga kampo. Ang mga sibilyan, nagsilbing human shield ng RAM laban sa mga tangke ng gobyerno. Pebrero 24, inanunsyo nila Ramos na umalis na sa Malacanang si Marcos. Pero naudlot ang kasiyang ito. Hindi pa pala nakaalis si Macoy. Pilit na gustong atakihin ni AFP Chief General Fabian Ver ang mga kampo ng rallyista, pero hindi ito pinayagan ni Marcos. Immediately, Mr. President. That's why I come here in your orders, so we can immediately strike them.
Unti-unting napuno ng mga tao ang EDSA hanggang sa Pebrero 25, sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng bansa, dalawang presidente ang sabay na nanumpa sa pagkapangulo. Si Cory sa Club Filipino at si Makoy naman sa Malacanang. Hindi pa rin natinag ang people power. Pasado alas 9 ng gabi, inanunsyo na ang paglisan ng pamilya ni Marcos sa palasyo. That it is confirmed Mr. Marcos has left this country. Senyales ng tagumpay ng mapayapang revolusyon. Umaaksyon, Jess De Los Santos, News 5. Be sure to come back. Use 5 everywhere. Copyright 2016. Okay, so there we have it, the EDSA People Power Revolution, or the so-called the Bloodless Revolution. So this revolution, as we all know, happened because the people want President Marcos to step down from his position of being the president. So tingnan natin ano nga ba yung ginampanan ng na role ng ICT sa EDSA People Power Revolution. Okay, so nabanggit doon sa video yung Radyo Veritas. So during a radio broadcast of Radyo Veritas, so it is Cardinal Sin who encouraged the Filipinos to end the regime of then President Marcos. So kumbaga yun yung naging calling point ng mga So the radio broadcast helped change the course of history. So without it, the Filipinos would not have been moved into action. So kumbaga because of that broadcast, so yun yung sinasabing nakapagpagising sa mga Pilipino para tuluyan na talagang i-end yung pagiging president ni of then President Marcos. Ayan. Next. So that we are done with the EDSA People Power. Of course, we also have the EDSA DOS. So bakit nga ba nangyari yung EDSA DOS? So EDSA DOS naman po is for President Estrada to step down from his position of being a first president of the Philippines. So this happened during January 17 to 21, 2001. This started when the 11 prosecutors walked out of the impeachment, making a huge crowd in EDSA. So let's see ano yung naging role ng ICT sa EDSA DOS.
Okay, so there we have the EDSA DOS. So although it does not clearly shows or tells kung ano yung naging role ng ICT, so let's see paano nga ba nag-umpisa si EDSA DOS. So as we have mentioned earlier, so it is actually started when the 11 prosecutors of President Joseph Estrada walked out of the impeachment trial. So after po noon, or as a result of that, nag-grow over the course of in a few days through the text brigade. So kumbaga kaya po nagkaroon ng maraming tao nun sa EDSA is because of the text brigades, or kumbaga kung ating in our term ay parang GM, ganon. Ayan, so through the text brigade, the crowd gets bigger and bigger. So kagaya po ng sa EDSA People Power Revolution, so naging successful yung revolution ng mga Filipino. So bumaba si President Estrada sa kanyang posisyon and pinalitan siya ni Gloria Macapagal Arroyo. Ayan. So let's now proceed with the third Philippine history. We have the Million People March. So the Million People March is a series of protests that mainly took place in Luneta Park from August 22 to 26, 2013, and it is to condemn the misuse of PDAF. So march ay nangyari because the Filipinos want to condemn the misuse of PDAF. And although it is dubbed as the Million People March, the total number of attendees is only 400,000. So originally tinawag siyang Million People March, pero ang naka-attend lang or yung umattend lang during those times ay nasa around 400,000 people. So again, so let's watch a short video clip about the Million People March. Parang ibasura ang pork barrel. Bakit ba tayo naghihirap habang ang iba'y nagpapasarap? Kahit anong sikap hanggat may mga kurap na ang bisis nila ay crime. Kukurakot sila sa left. Matagumpay na dinala ng netizens sa Luneta ang mga hinaing na nagumpisa sa social media. Halos 400,000 ang dumalo sa mapayapang Million People March para ipanawagan ang tuluyan ng pagbuwag sa pork barrel. Magbabandila si Jenny Reyes. Oink! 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 Wag magbaboy! Kawadan ng money, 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 ay naku kayo ay huli. Ang ingay na dati sa social media lang naririnig, umalingaw-ngaw kanina sa Luneta. Halos 400,000 ang tumugon sa panawagan na unang lumabas sa Facebook. Gamit ang aerial drone, nakuna ni Erwin de Matera ng litrato ang dami ng dumagsa sa Luneta. Bago na! Pork barrel! Scrap na! Ang iba nanggaling pa sa malalayong lugar ng Pampanga, Rizal, Cavite at Laguna. Dumalo rin maging mga katutubo sa tinaguriang Grand Eyeball. Lahat iisa ang hangarin, ang tanggalin na ang sistema ng pork barrel ng mga mambabatas. At hindi magiging epekto sa amin ng mga ordinaryong nagbabayad ng taxes, lalo na kami sa government. We need bigger funding for the hospital. Ang dating bokalista ng bandang Neo Colors na si Ito Rapadas ang unang nagpalutang ng ideya na magtipon-tipon ang mga dismayado sa umano'y pang-aabuso sa pork barrel. I think it's simply unexpected. I wrote the status. It's meant for my friends. Ilan lang naman yung mga kaibigan ko sa Facebook. Yung panawagan ko lang naman was really for my friends. Para hindi, para may kasama ako. Mas masaya kasi kung may kasama kang magpoprotesta. Pero kung wala man sumama sa akin noon, pupunta ako kahit mag-isa. Kanina lang nagkita ang mga nagtulong-tulong para mabuo ang Million People March. Hindi katulad ng karaniwang rally, dito ay walang isang malaking programa. Ang marami ay ang mga pocket activities katulad nito kung saan meron isang signature drive kontra sa pork barrel system. Sa may tabi lang niya ay meron namang nagde-deliver ng talumpati at sa hindi kalayuan ay merong cultural show na sariling paraan daw nila ng pagpoprotesta. Karamihan sa mga dumalo sa Million People March, first time sumali sa kilos protesta.
My office mate wanted to invite people also to come here because we wanted to take pictures. Doon po sa Facebook, yung mga tao po, grabe po yung mga post nila, yung galit po nila laban po sa PDAF. And doon ko po naramdaman na mukhang kailangan din po akong makibahagi. Ang mga suki ng rally, gaya ng grupong Bayan Muna at Anak Pawis, sumaglit lang sa Luneta at lumipat din sa Mendiola. Ang tao! Ang bayan! Pero makikita ang ilang pagkakaiba sa protesta sa Mendiola at Luneta. Kung sa Mendiola naka-full battle gear ang mga pulis, sa Luneta, palakad-lakad lang sila. Siniguro naman ng mga kolehyalang volunteer sa Luneta na walang maiiwang kalat. Sa Mendiola, nag-iwan ng bakas ang mga estudyanteng rallyista sa pininturahang tulay at simento. Ang isinisigaw na reforma ng mga nasa Mendiola, idinaan sa kanta ng nagpuntahan sa Luneta. Magkaiba man sila ng paraan, iisa naman daw ang kanilang ipinaglalaban. Ang tuldukan ang sistemang nagbibigay daan sa katiwalian. Para sa Bandila, Jenny Reyes. So there we have it, the Million People March. Organizers and the promoters of this event used the Facebook and the change.org as their mediums. So as mentioned earlier in the video clip, so originally yung mga organizers ay hindi sadya sila magkakakilala. So they started it with just posting on the Facebook hanggang sa yun, sa dumami sila ng dumami sa Luneta Park. So this Million People March happened kasi gusto nilang i-abolish ang pork barrel. So mainly ang mainly ay si Janet Lim Napoles yung kanilang kumbagang gustong pababain kumbaga sa peso, or siya yung dahilan kung bakit nagkaroon ng ganitong event. Okay, so as we can see, so from the EDSA People Power Revolution up to EDSA DOS hanggang sa Million People March, so nagkaroon kumbaga ng advancement sa ginagamit nila sa ICT. They started sa EDSA People Power Revolution using the radio, and then hanggang sa naging text brigades yung kanilang way of informing sa EDSA DOS, and then sa Million People March, so naging social media na, which is specifically ay yung Facebook. And the last one, so although this is not really a historical event, but this is still part of the Philippine history, the Typhoon Yolanda. So the Typhoon Yolanda or Haiyan was one of the most powerful tropical cyclones ever recorded. It is the deadliest Philippine typhoon on record, killing at least 6,300 people in the country alone. There was widespread devastation from the storm surge in Tacloban City, Samar, and Leyte. So this is the reason kung bakit yung Yolanda is still, kumbaga parang it is considered as a historical event because of number of people who died during that event. So paano nga ba nakatulong ang ICT sa Typhoon Yolanda? So we have there the Yolanda People Finder, and it is powered by Google. So this was a vital tool for people across the globe to track the situation of their relatives. And so let's watch a short video pa din po regarding the Yolanda People Finder. Makikita po ngayon sa website ng GMA News Online ang Yolanda Person Finder na ginawa ng Google. Pwede itong makatulong sa mga naghahanap sa kanilang mga kaanak na nasalanta ng bagyong Yolanda. Nakatutok si Salima Refran. Para sa mga kamag-anak ko na sa Maynila, ako na lang ang natira. Marami sa mga may kaanak sa Leyte at iba pang lugar na sinalanta ng bagyo ang patuloy na nag-aalala sa lagay ng mga mahal nila sa buhay, lalo't mahirap ang komunikasyon doon. Para makatulong, matatagpuan sa GMA News Online ang database ng Yolanda Person Finder ng Google. Pumunta lang sa gmanews.tv at i-click ang Yolanda Person Finder sa itaas sa kanang bahagi ng screen. Sunod ang I'm looking for someone. Saka ilagay ang pangalan na mga gusto nyong hanapin. Kung may impormasyon ka naman sa isang taong naiulat na nawawala,
maaari rin itong ipagbigay alam. I-click lang ang I have information about someone. Magagamit din ang person finder sa pamamagitan ng inyong cellphone. I-text lamang ang salitang search at ang pangalan ng inyong hinahanap sa mga numerong nakikita ninyo sa inyong TV screens. Sa ngayon ay nasa 240,000 entries na ang nasa Yolanda Person Finder ng Google. Kabilang sa bilang na yan ang mga impormasyong nakalap tungkol sa mga nahanap na at mga kasalukuyang hinahanap pa rin ng kanilang mga kaanak. Makikita naman sa Facebook page ng GMA News Online ang mga larawan ng ilan sa mga nakaligtas mula sa bagyo na nakapanayam ng mga news team ng GMA sa iba't ibang lugar sa Visayas. Samantala, makikita rin sa ilang Facebook post ni Congressman Ferdinand Martin Romualdez ng Leyte ang listahan ng ilan sa mga taong kumpirmadong nakaligtas mula sa bagyong Yolanda sa kanilang lugar. Sa Lima Afra, nakatutok 24 oras. Okay, so there we have it, kung paano nga ba ginamit ang Yolanda People Finder or the Yolanda Person Finder during the typhoon Yolanda. So this application that is developed by Google has proven to be successful and is still now being adopted by more organizations to help people track relatives during calamities. So kumbaga kung ngayon parang inadapt na siya ng ibang software or applications, halimbawa sa Facebook, yung mga mark as safe. Ayan, so yun ay kumbaga parang ang naging basis pa din nun is the Yolanda People Finder. Okay, so those are the different parts of the Philippine history na kung saan ginamit ang ICT. Although there are still some events na ginamitan ng ICT. For now, this is just our focus. Okay, so there we have it. If you have any questions or clarifications regarding the topic, so do not hesitate to message your subject teacher. So good day, everyone. God bless and keep safe.